Google Discover. So ayun, hi guys, Maki Trip lang. Or ito pa si Maki. Again guys, Maki Trip lang. So ngayon guys, no, ang topic natin is ito pa tungkol kay G-Show Voice Dictation. So yung iba po kasi guys, no, hindi na raw po gumagana sa kanila or namomroblema sila sa Google Voice Input or sa Google Voice Typing. Page 1 of 3. Default So, page. ayun nga no, namomroblema sila kasi hindi na raw gumagana. Especially po kung updated po yung inyong mga Google keyboard. So, yan guys, kung wala na po talagang choice or mabaga masasabi natin kung hindi na ninyo nagagamit yung Google Voice Input. So, kung kayo ay naka G-Show guys, no, ito naman po yung G-Show Voice Dictation. Google Discover. So, ngayon guys, no, paano nga ba siya iseset? Si G-Show Voice Dictation. Nga pala guys, no, itong si G-Show po kasi may function po siya. Ito na po, may sarili siyang mga voice input. So, ito po yung G-Show Voice Dictation. So, again guys, no, paano nga ba siya iseset? So, una guys, pasok lang po tayo ng Main menu. main menu. Main menu. G-Show settings. Tapos, G-Show settings. General settings. So ngayon guys, so andito na po kayo sa loob. So punta lang po kayo kay advanced settings. TTS feedback operations reading setting notification advanced settings. So dito po kay advanced settings, then double tap. Advanced settings. Then swipe po pa kanan. Navigate up button advanced settings. Voice assistant and translation settings. So ito guys, pasukin niyo po ito. Characters, words, voice, assistant, and translation settings. So ito, voice assistance and translation settings. Character default. Double tap. Voice assistant and translation settings. Okay, swipe po pa kanan. Navigate up button. Voice assistant and translation settings. Speech recognition language English. So dito po muna guys, no. Character words. Speech. Speech, Recognition. recognition, Language. language. Character default. So dito po guys sa loob, so check Speech natin. recognition language. So since nakaset na po kasi itong akin, no. So tuturuan ko na lang po kayo. So dito guys sa loob, so dapat po guys yung naka-check dito is Speech recognition unchecked Chinese symbol. Unchecked Chinese can't checked English. so itong English guys, no. Dapat ito po yung naka-check. So para gumana ho talaga yung voice dictation ni Google. Ay, sorry, voice dictation po ni G-Show. So yun, so kung again guys, dapat is naka-select is Checked English. English. So okay, so ibag na po natin to. Back button. Voice assistant and speech recognition language English. So di ba English. So ngayon guys, swipe po tayo pa kanan. Recognition engine speech recognition and synthesis from Google/com. So, dito naman, guys. Words. Recognition Recognition engine. engine. Character default. So yung dito guys is tap Recognition natin. engine. So dito din naman guys, no, dapat dito is nakaset or naka-check si Google TTS or Google speech synthesis by Google or speech recognition by Google. So i-check natin. Recognition engine. Unchecked default. Unchecked Android system intelligence/com. So, ano yun, diba? Check speech recognition and synthesis from Google/com.google.android.tts/com.google.apps.speech.tts.googlets.service.giglets recognition ion service. So di ba kasi sa latest or higher Android, so ganito na po talaga, no. Kumbaga paiba-iba siya. So basta hanapin nyo lang po dito si speech synthesis by Google or speech services by Google or si Google text to speech yung dapat na i-select nyo po guys. So ito. Cancel. Check speech recognition and synthesis. Cancel button. So basta i-select nyo lang po guys si Google. So kung na-select nyo na, so iba ko na po ito. Back button. Voice assistant and recognition engine speech recognition Ayan, and so synthesis swipe po from tayo. Google voice command settings. So po tayo pa kanan. Voice assistant cable checked automatically. Source language automatic. Target language Filipino. Search engine Google. So dito naman tayo guys. Character words. Search. Search Engine. engine. Character default. So itabo natin guys. Search engine. So dito naman guys, no, yung dapat din dito guys is naka-select si Google. So swipe po tayo. Search engine. Uncheck Baidu. Ito po. Uncheck Bing. Check ding. Check Google. So dapat guys naka-check din dito si Google para sigurado po siyang gagana po talaga. So ayun, so ibag na natin to. Back button. Voice assistant and search engine Google. So since na-set na natin sa advanced settings, ngayon guys, no, iba ko natin yung isa pa. Back button. Advanced settings. Voice assistant and translation Isa settings. pa. Back button. G-Show Plus. Advanced settings.
So, ngayon guys, itong G-Show voice dictation, pwede po ninyo siyang iset. Kumbaga, gusto niyo siyang iset sa via swiping gesture. So, pwede guys. So, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano siya ma-iset. So, okay, swipe po tayo pakaliwa. Hanapin natin si General Settings. Notification. Reading. Feed. TTS setting. General settings. Okay, General Settings. Then double tap. General settings. And then, swipe lang po kayo guys pakaliwa. Custom gesture scheme settings. So, ito, pasukin nyo lang po ito. Character words. Custom. Gesture. Scheme. Settings. So, Custom Gesture Scheme Settings. Character default. So, dito guys sa loob, andito po lahat ng mga gesture na pwede nating maset. Pero una sa lahat guys, no, dapat po nakacheck po itong isa. Swipe po tayo isa pang beses pakaliwa. Check use custom gestures. So, ito. Character words. Use. Custom. Gestures. So, ito guys, no. So, dapat ito is nakacheck. Character default. Okay, swipe po tayo pa kanan. Custom gesture scheme settings. So, ngayon guys, pasukin natin itong Custom Gesture Scheme Settings. Okay, double tap. Custom. So, again guys, andito po sa loob yung lahat ng mga gesture. So like for example guys, no, isa-set natin siya sa swipe left then right, or again guys, nakadepende sa inyo kung saan nyo siya gustong iset, or swipe up and down, or swipe down then up. So, nakadepende sa inyo guys, no. So, ngayon, ide-demo ko na lang sa inyo. Ito po. Pause button. Custom. Save. Share button. More up. Swipe up. Swipe down. Default. Swipe left. Default. Swipe right. Default. Swipe left then right recognition menu. Swipe right then left recognize text of the current focused element. Function. So, ito. Swipe right then left. Okay? Double tap natin to. Swipe right then left. So, dito guys, kung na-double tap ninyo, hanapin nyo lang po si voice dictation. Cancel button. Uncheck paste. Uncheck. Or- Uncheck change. Uncheck cop. Uncheck function. Unchecked application. Unchecked function. Or itap nyo po itong function. Okay? Double tap. Function. Okay, function. And then guys, hanapin nyo na si voice dictation. Okay, so ipa tayo pa kanan. Application. Profiles. Extension. Tools. Main menu. Recognition. Current per app functions. Met visual setting. Enable login. Gesture schemes. Suspend browse. Suspend speech feed. Disable log touch. Enable curtain. Suspend edge. Suspend main T. Suspend second earpiece mode. Toggle multi-fit. Select TTS. Switch the current. Increase accessibility. Decrease accessibility. Increase speech rate. Decrease speech rate. Increase media volume. Decrease media volume. Voice assistant. Voice dictation. So, dito guys, si voice dictation. Okay? Character words. Voice. Voice Dictation. dictation. Character default. So, ngayon guys, no, i-double tap nyo lang po ito. Swipe right then left voice dictation. So, ayun. Na double tap na. So, ngayon guys, i-back nyo pa siya ng isang beses para syempre, ma-save po siya. Okay, back. Back button. General settings. Notification from G-Show Plus. Gesture So, scheme settings. ayun. So, nakasave na. Okay, i-back ko natin. Back button. Visual plus. General settings. Back button. Home. Google Discover. So, ngayon guys, isusubukan natin, no? Okay, pasok ko tayo ng Messenger. Or, basta may text box. So, syempre, doon kasi to guys, no? Gumagana. Or, okay, so pasok ko tayo ng Messenger. Message text box. So, like for example po ito, Voice message button. Message text box. message text box. So, i-double tap nyo muna. Showing English. UK. QWERTY. Keyboard. So ngayon guys, no? Since na-set natin siya kanina sa swipe right then left. So, ngayon, subukan natin. Swipe right then left. So, ayun. Good morning. Saying good morning. So, ayan. Pati yung first na na record din. Search for stick. Saying good morning text box. So, And ayun. So, ayun. I-can na natin. delete. G deleted. Delete. And delete. Delete. I deleted. Delete. And delete. R deleted. Delete. O delete. M deleted. Delete. Space delete. D deleted. O deleted. O deleted. G deleted. Space delete. And deleted. O deleted. Y deleted. Deleted. S delete. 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 So, again guys, no, subukan natin ulit. Good morning. So, tulad Good nito, morning. ayan. Search for stick. Good morning text box. Editing. So, di ba, good morning text box. Kung minsan po kasi guys, kay tumunog na siya, tapos nagsalita na po kayo. So, hindi yun siya agad-agad na natatype. So, ngayon guys, ang gagawin nyo, kung tumunog na siya, tapos magsasalita na kayo, syempre guys, no, kung mahaba yung inyong words na sinabi, so, minsan no, siya guys is natatagalan siya mag-type. So, ngayon guys, ang gagawin nyo, after ninyo siyang, or after po kayong magsalita or mag-record ng voice para itatype niya, so, itap nyo po guys yung screen nyo ng isang beses, dito po banda sa, baga sa gitna.
Okay? And yung iba din po kasi guys, sinasabi na gamit daw si Jisho Voice Dictation, hindi daw na pwedeng iduktong yung mga words na na-type na. So, gaya po kay Google, voice input kasi kay Google pwede. Kumbaga, iduktong-duktong. And kay Jisho guys, pwede naman din. So, like for example, di ba, na yung naka-type ngayon, Good morning text box. good morning. So, ngayon guys, kung gusto niyo siyang iduktong or para maduktong siya, pwede niyo siyang lagyan ng like comma, period, no? So, or kung gusto niyo, i-space nyo lang siya. Space. Space morning. Oh, morning. So, ngayon guys is, ikuha natin ulit. So, okay, swipe right, then left. Kumusta ka na? Basta kata. Oh, ayun. So, ngayon, yung nasa text box, Good morning. Basta kata text box. so, Editing. di ba, kumusta ka na? Good morning, kumusta ka na? So, ngayon guys, again, kung gusto niyo siyang iduktong pa, so pwede niyo siyang lagyan ng like, mga symbols. Symbol keyboard. Show question mark. Question mark. O, ayun, question mark. Space. Showing English. UK. QWERTY. Keyboard. So, i-space nyo lang. Di ba? And meron pa siyang itong Jisho Voice Dictation guys. So, pwede pa ninyo siyang iset kung gusto niyo siyang iset sa, like for example, sa volume button or long press. So, pwede din guys, no? So, yan, ituturo ko sa inyo kung paano niyo siya ma-iset. Okay? So, na guys, pasok ko tayo ulit ng Main menu. main menu. Main Jisoo settings. Okay, tapos Jisho settings. General settings. English. UK. QWERTY. Keyboard hidden. So, ngayon guys, hanapin nyo lang si Operation Settings. TTS feedback set. Operation settings. So, dito tayo kay Operation Settings and double tap. Operation settings. And then guys, hanapin nyo lang si Shortcut Key Settings. Navigate up button. Okay, swipe po pa kanan. Operate gestures per application. Gaming mode setting. Navigation set. Clicking settings. Shortcut key settings. So, dito po guys, kay Shortcut Key Settings. So, double tap. Shortcut key settings. And guys, again, pwede ninyo siyang iset via long press volume up or long press volume down. So, okay, swipe pa tayo. Shortcut check. Uncheck. Use the headset button. Sign. Short press of the volume up key. Long press of the volume up key. Bluetooth/multifunction. So, since yung nakaset kasi sa akin guys, sa long press volume up is multifunction. So, i-demo ko sa inyo guys, dito po kay long press volume down. Short press of the volume. Long press of the volume down key. Dito. Long press of the volume down key. So, dito guys, sa long press volume down. So, syempre guys, pag natap na po ninyo ito, so, ganun pa din, hanapin nyo lang po si Voice Dictation. Cancel button. Uncheck recognize sub. Uncheck automatic trend. Uncheck edit current. Uncheck granular browse. Uncheck spell current. Uncheck add content. Uncheck edit mode daily. Uncheck edit dictionary. Uncheck focus monitor. Uncheck monitor the current. Uncheck open the URL. Uncheck actions. Check voice dictation. So, ito. Carry words. Voice. Dictation. So, i-check nyo lang po ito. So, okay guys, kung na-check nyo na, so, syempre, Back button. Babakan na natin. Shortcut key setting. Long press of the volume down key voice dictation. so, kasi, yung sa akin kasi guys is nakaset niya. Okay? So, ngayon, iba ko natin siya. Back button. Operation settings. Shortcut Okay, key isa pa. Back button. Jisoo plus. Back button. Showing English. UK. QWERTY. Keyboard. So, ngayon guys, subukan ulit natin ma-type via voice dictation. Search for good morning. Who must Kayan? Question mark a text box. So, dito, di ba? Yung question mark yung last. So, again, space lang. Space A. L. Delete. Space deleted. Delete. Deleted. Space. So, ayun. So, ngayon guys, ganun pa din, no? Kung sa volume button nyo siya na-set via long press volume, then, like for example po itong, dinademo ko po ngayon, no? So, okay. Mag-long press pa tayo ng volume down. So, ano ba yung pwede nating sabihin? Okay, ganito. Namimiss na kita. Animus Nakita. So, ayun. So, ganun lang po guys, no? So, again, kung gusto niyo siyang iduktong, so, ganun pa din guys, no? Lagyan nyo lang ng symbols, like comma, period, or ano ba, o gusto nyo i-space lang. V. Space. Space kit. Ano yung last? Delete. Space deleted. Delete. T deleted. R. E. R. T. T. Shift. A. Space kita. Kita. So, ayun. So, namimiss na kita. Yun po yung last, no? So, ngayon, guys, lagyan natin ng symbols isa. Delete. Space delete. Comma. Okay, like for example, comma. Space. So, syempre, guys, i-space nyo lang para maduktong.
madugtong ulit kung itatap po ninyo ulit yung voice dictation or itong G-Show voice dictation. Okay? So ngayon, subukan natin isa pa. Ano pa ba yung pwede natin i-type po dito? Okay, ganito. Kailan ka uuwi? Kailan ka uuwi? So, ayun. So, ayan guys, pwede. Lagyan lang natin. Symbol keyboard. Showing period. Exclamation. Question mark. Question mark. So, di ba? So, ganun lang po guys. So, ngayon pwede na po ninyo siyang isend. Send button. O, di ba? Dito, pwede na po ninyo siyang isend. So, ayun po. Ito po yung gamit ni G-Show Voice Dictation. So, again guys, may mga ibang device po kasi, lalong-lalo na po yung mga updated na Google keyboard. So, hindi na raw gumagana. Or hindi raw gumagana si voice input. Or kung naka G-Show po, and siguro baka may problema lang po ng konti, no? And so, ayun. And gamit po nitong G-Show voice dictation, so ayun, pwede pa din po kayong mag voice typing. So, gamit na nitong G-Show voice dictation. Kasi yung, again guys, no, may mga unit kasi or mga device ng phone. Kasi, Back button. ayun, hindi raw gumagana, tumutunog siya, pero kung magsasalita ka na para ma-record yung voice or ma-record yung message mo para ita-type niya, so ayun, hindi raw gumagana kung gamit si Google voice input. So ayun, so again guys, kung kayo po ay naka G-Show, gamit na lang po kayo ng G-Show voice dictation. So ayun, ito po si Maki Trip lang. Paki-like, share, and subscribe to my YouTube channel guys. So ayun, bye-bye!